Okay guys, good morning. Nandito ngayon si Mayor Pogi bumisita sa aming kapitbahay. Ayan natin yung si Hindi ko malalam yung bago mong number eh. pare niya Mr. Pogi. Jesse, Simyo. Dakwa. Jesse, Simyo na sir. Hindi mo lang pangalan na sir. Kada. Nikno pa nyo. Nikno. Sura ka rin, maging Jesse. Ayan na si Mayor. Ayan, benikat. Dapat may sabi lang. Ayun na po si Mayor. Bumisita po siya sa aming kapitbahay. Ayun tayo. Bisita si Ma'am Miranda. Rini. Yan po eh, Mayor, binisita kaya katamo. Talagang malugod yung Mayor. Sari apong atang lakanyan na. Ambulance. Paano yan? Nagsalang ka! May nawang may magpusa, pangalalag na nilitong yung sasabi na to. Jonathan. Ay, Jonathan ita? Wow. Para pwede mga pamuhatang halaksan. May kapasobra ko yata. Kaya kami Oh. Pulis sa main kaya po may pasobra ka polvo. Ay, napibubulungan nyo, Ken. Radyo. Jonathan pala sasabi eh. Sino? Jonathan. Jonathan, sino pa rin? Bakit kayo ng Ludi girl. To ba? Marama rin na yung Ludi girl. Makiusyoso ka ta. Ay, dami na.
Maragulya kami kayo. Maragulya. So, Ayun ka po siguro. No. Kabada pala convoy na. Ang gala ka rin, no? Okay, hanggang dito na lang.